Doc Joseph, batiin mo naman ng good morning sa What's for Breakfast. Yes. This is the time of the day. In Chinese ka, What's for breakfast, sabihin mo? Ano bang breakfast sa Chinese? Chow fan. Chow fan is breakfast? Yeah. Ba't naging kanin na chow? Ang fried rice. Chow is maagang Maagang kainan. Ay, chow fan pala. O, oras na ngayon para sa ating chow fan. O, di ba? Pero hindi tayo Chinese ngayon. Oo, O, Tito Diego and Doc Joseph, ipapakilala ko yung mga chef natin ngayon. Kasi kasama natin ang nagbabalik na si Chef Anthony Sumera. At syempre, ito first time ito, kaya bigyan natin ng welcome na welcome, grand welcome. Thank you. Itong si Chef Neil. Oo, pero unahin natin ngayon, Tito Diego, si Chef Anthony Sumera. Oo, kasi ang gagawin ni Chef Anthony ngayon is creamy Cajun pasta. No? Tama? Wow! Alright, Chef Anthony, ano ang ingredients natin? 2 pieces boneless chicken breast, 3 tablespoon olive oil, 1 1/2 tablespoon Cajun spice, 500 grams linguine pasta cooked, 2 tablespoon butter, 3 tablespoon garlic, 1 1/2 cups all-purpose cream, 1/4 cup Parmesan cheese, 2 pieces red bell pepper, 2 pieces Roma tomato, 2 tablespoons chopped parsley. Ayun ang mga kailangan natin. Masarap to, no, Doc Joseph? Oo. O, diba? Pasta na Alam naman. nga natin kung paano gumawa nitong masarap na creamy Cajun pasta ni Chef Anthony. Ano ba yung una natin gagawin, Chef? Una po, i-saute lang natin, i-heat lang po natin yung butter. Melt lang po natin sa pan. Tapos saute po natin yung garlic. Then next po natin yung Roma tomato. Tapos, after ating tomato. After po niyan, yung bell peppers po natin. Tapos, yung all-purpose cream na po, ilagay na po natin. Then after po niyan, halu-haluin lang natin. Dali lang pala. Oo. You just drop everything in the pan. And mix. Huwag na naman drop, i-put naman natin. Put naman natin. So, po natin yung parmesan natin. Yeah. Hintayin lang po natin siya mag-thick. Tapos yung Cajun spice. Tapos, Haluin lang po natin. Tapos salt and pepper to taste. Pero kailangan mabilis na yan kasi baka mag-break yung cream, di ba? Oo. yan, adding more salt si Chef. Ito na, Pasta. ang bida. Kasi hindi pasta yan kung walang Pasta. At yan yung ating linguine pasta. Gusto-gusto ko itong linguine kasi ano siya, talagang maganda yung bite, no? Kaysa doon sa mga masyadong maninipis na pasta. But this is different. I don't know, Di ba usually, Brother Diego, Tiklan po tayo. yung pag naluto mo yung linguine, ay, sorry. Pero ito, Doc Joseph, yung gagawin ni Chef ay, Pang-sear lang po ng chicken. yan yung chicken. Masarap to. Yan, Ano sige. po siya? Ayan na. Ay, Ayan na. Magic. Ano yung sinasabi mo kanina, Doc tuloy mo yung Joseph? sinasabi mo bago. Paglaban mo. paglabang. Sige. Hindi Oo. kasi 'di ba usually pagkatapos ng pagluto ng pasta, they put the sauce. Ito kasi parang hinalo. In-incorporate na. In-incorporate. Is that the usual thing? Oh, forgive my innocence. Oo. Alam lang kasi namin kumain. Pero kasi parang hinalo-halo. Oo. Madali lang pala yan, yung ating creamy Cajun ganun. pasta. Okay. Tapos meron ka pang ibang dala dito, Chef Anthony. Ano ba yun? Ito po yung, yun po yung version ko ng spicy Cajun pasta. Tapos, yung katabi niya. Katabi niya. Kasaba cake po. Kasaba cake. Ooh, masarap ito. May dessert tayo. Ayan, si Chef Anthony Sumera. Sige, thank you, Chef. Ngayon naman Thank you. puntahan natin si Chef Neil. Jaime. Good morning. Ang gagawin ni Chef Neil ngayon ay baked tomato casserole. Interesting. Casserole. Interesting. Oh, ano ba ingredients natin, Chef Neil? So we have fresh tomatoes. We also have tomato paste, olive oil, red onions, red bell peppers, salt, black pepper, chicken stock, cilantro, and cheddar cheese. Wow, so it's parang a vegetarian dish. Diba? Except may egg. Pero medyo healthy, ano? Yes Kasi po. tomatoes, magandang mga properties niyan. Yes po. Fresh. Alright. And also baked po siya. Big lang, di ba? Oo. Sige, game. How do we do this, Chef Neil? Ano yung una nating gagawin, Chef Neil? Ayan. So first thing po is we have to remove the skin. So we have to boil it first. We have to boil the tomato first. Translate mo lang ako. Then, And then 2 to 3 minutes po. ayan. Then pag naka-boil na po siya, remove po natin dun sa water.
And then, Ano itong ginagawa nyo, Chef? we're removing the skin po para po smooth po yung pagkain natin dun sa tomato. Especially po pag yung sa mga bata, ayaw nila ng mga matitigas na part ng Oo. tomato. Saka mas ganda siya, di ba, Eric? Mas Parang lasang-lasa mo. hindi siya, durog, no? Oo. Parang And then, pagkat binoil. we will mo, slice siya dyan. na, smash. Slice lang po natin siya ng dice Smaller po. Opo. pieces. Yan. Yan. Sarap nito. And then reheat po natin yung pan using olive oil. And then yung red onions po. Yun. Stay lang po natin siya for about 2 to 3 minutes. And then we will add the garlic. Ayan na, ang garlic. Then saute lang din po natin siya. Then red bell peppers po. So we have to cook properly the red bell peppers po para mas masarap po yung flavor ng vegetables po natin na isasama ron sa eggs po mamaya. And then we will add the tomatoes, the boiled tomatoes. Ito na. Remove the skin. Pulang-pula, eh, no? Diba? Fresh na fresh Ganda, ang mga no? ingredients. Tapos, Then salt and pepper po to taste. Then simmer po siya. Kailangan po hindi po siya yung mash. Para po pag binake po natin siya at kinain, may bite po siya, hindi po siya yung parang tomato paste na lalabas po. Then we will make space for the eggs. Dalawang 2 eggs itlog. po. 2 eggs. Tapos? Then salt and pepper po ulit on top of the eggs po. Then Hindi na hinalo. lagay po natin sa diba? It's gonna cook there. Okay. Para buong pagka-bake, Oo. di ba? Oh. So, bake po natin siya for about Yummy. 8 to 10 minutes, 180 degrees Celsius. 180 degrees Celsius, Wow. between 8 to 10 minutes. Yes po. Okay. Look at the egg, Napakaganda ng presentation. Tatlo pala yung eggs na nilagay ni Chef. Then may nilagay po tayong cheese sa taas. So okay. kung ayaw po nila ng cheese, pwede po natin siyang i-remove. Pwede rin gawing tong dip, Tito Diego tsaka Chef Neil, itong ginawa nyo. Pwede rin dip, kung meron kang mga chips. Yes po. Pwede rin. Pwede po siya sa tortilla. Tsaka that's a very perfect side dish kung kunyari mag-olive oil-based pasta ka, di ba? Yes po, yes. Tapos may egg ka pa sa side. Ayan. Okay, may May bacon variety. ka, no? May variety. Sa Teka good lang, day. may katabi pa siya. Siyempre, ito bida ito. Best. Ito talaga. Kilala ni Eric. Oo. Ano ba ito, Chef? Yung katabi niyan? Baby back ribs po. Baby back ribs. wow. Galing. Baby. Niluto po siya natin ng 4 hours po. Galing sa Yummy. baboy. Diba? Yes po. Na talaga naman the freshest. Baboy na malambot. Ay, ito sariwa din to. Ano yan? Ano ba Chicken. yan? Chicken. Seared chicken, pan-seared chicken po with saffron sauce. Mahal yan, Mahal di yan. ba? Oo, Mahal yan. no. Naku, Saffron sauce. yayamanin tayo today. Diba? Ayan. Sige, mag-promote na yung ating mga chef. Unahin natin. Si Chef Anthony, paano ka ba makokontakt? And yung social media accounts mo. Ayan. Ayan. Ayan ang contact number ni Chef. Ayan. 744-1984 po. 744-1984. Sa Casa Tomas po. Casa Tomas. Tomas Morato. kasatomasmorato@gmail.com. Ayan. Ganda Punta ng na lang apron sila niya. doon. O, Labas diba? ka naman para makita yung ano. Yan, oo. paki namin Yan. apron. Oo. Ano bang meron dyan? O may ingredients din pala dito. May mustard. Alam mo, tingnan mo, pwede itong pang surgery. Napakaganda. Pick up. Ano to, Chane? Chane, oh. Chane ba? Maganda. Tingnan mo to, Erica. Ito parang yung pang pang temperature. Alright, next si Chef. Ayan. Thank you, Chef Anthony. Si Chef Neil naman. Chef Neil, contact Yes. number, social media accounts. Go. My Facebook po is Jailin, and I just want to greet also my coworkers in Qatar, White Sugar Cafe located in Doha, Qatar po. Sa Qatar ka talaga base? Yes po. Ano to, bakasyon lang? Yes po. Bakasyon lang. Balik ka ulit. Balik Next ulit year po. kapag nakauwi ka. Inshallah, O, inshallah. diba? Next year po. Yes. Alright. Sige, maraming salamat. Bago tayo gusto ko ano ba yan, mga, Oo. yan, ito mga po kasi- awards. Oo And nga, ito po no? kasi yung shake ng Qatar. So I'm okay. ito yung flag nila. Yan pala ang flag ng Qatar. Tapos ito yung logo ng White Sugar. White White sugar. Kung saan ka sugar. nag-work? Opo. Ayan. Nag-work. Punta ka tayo doon. Diba? Sige, maraming salamat Balikan. once again kay Chef Anthony Sumera at kay Chef Neil Jaime. Napakasarap ng pagkain Para sa ating natin today. what's for breakfast. Yes. I just want to greet my niece. Today's Go. Happy birthday. Happy birthday, Ashelina. Today
His fourth birthday. Fourth birthday. Oh, happy birthday. Happy birthday! Napakasarap Alright. ng pagkain natin. Kaya ayoko nang patagalin pa. Let's eat. The soft baboy. Thank you. Naku, masarap.